So, hi guys, it's me AJ, back again with another video, and for today's video, I am finally going to perm my lashes. So, nakabili ako ng perming kit or lash lift sa Shopee, and I bought this for only 329 pesos. And shout out lang dun sa shop na pinagbilhan ko kasi meron silang thank you letter tsaka freebie. So guys, if you want to try this lash lift product of them, re-recommend ko yung shop nila since mura na nga, tapos sobrang appreciate mo pa yung effort nila sa pagpapadala sa inyo ng product. So, itong lash lift na to is made by Icon Sign, and it is an eyelash perming kit that has 4 perming lotion, 1 glue, 5 size lift pads, and a cleaning tool. So, nasa likod ng instruction niya, at magli-leave na lang ako mamaya sa mga next clips ng picture nito. So, and guys, open natin siya. So actually, matagal ko nang gusto pa-perm sa labas. Kaso naisip ko, bakit hindi na lang ako? So ayan guys, ito yung laman niya. Ito yung false eyelash glue. Ito niya ba? False eyelash glue. Number 1 perm, number 2 fixation, number 3 nutrition, and number 4 cleanser. So, may 5 lift pad siya. Mamaya papakita ko sa inyo. And then, 3 cleaning tools. So guys, ang sabi dito sa instruction, the first step is to use the cleanser solution, which is number 4, to remove the oil, dust, and makeup residue. So, dahil excited ako, hindi ko na siya gagawin kasi kakaligo ko lang rin naman. So, ito guys, yung number 4, which is the cleanser. Ayan, kita niyo ba? Ayan. So, yun yung first step. Linisin nyo muna yung eyelashes nyo, pati yung eyelids nyo. And then the second step, apply the eye pads under the lids to protect your skin from the lotion. So, yung lip pads, hindi ko nila guys. So, ito yun. So, sabi dito, it has 5 pairs na iba-ibang size. So, paano ba ito? Pakita ko sa inyo ano yung itsura niya. So, ayan siya guys. 5 pairs na iba-iba yung size. Tapos, nasa likod yung size niya. Naka-indicate siya dito. So, hanapin ko lang yung size ko and I will be right back. So, I think guys, ito yung perfect lift pads sa eyelash ko. So, guys, ito yung normal na bagsak ng eyelash ko, and wala akong anything sa mukha ko, just lipstick. So, ayan, natural na makapal yung eyelash ko, and ngayon, nalagyan lang natin siya ng glue, which is the first step to do. Guys, ang gagawin natin, gagawin ko muna itong left eye ko para makita yung difference niya dun sa normal eyes ko, yung final verdict natin. So, gagamitin ko muna tong false eyelash glue. Tapos, siguro lalagay ko siya dito. And then, ididikit ko na siya sa eyes ko muna. I mean, sa eyelids. So, guys, yung kami niya, glue. Yung literal na glue, yun yung kami niya. Lalagay ko lang siya. Hirap. So guys, ayan, nakalagay na siya sa eyes ko. Tapos, na-realize ko na yung step number 2 is apply the eye pads under the eyelids. So, dito sa ilalim dapat. Wala naman siyang eye pads na kasama sa lalagyanan or sa set niya. So, the third step is to put glue on the eye pads and then place it on the upper part of your eyelids and make sure it is stayed. So, ayan guys, inuha ko na yon. And then now we're down to step 4, which is apply the glue on the eyelash to keep it stuck to the lip pad for 1 minute. So, next step, hirap, is lalagay ko tong dito guys. So, wait. So guys, for that step, I'm going to use this clean tool, itong side na to. So, it has 3 pieces inside. Tapos, yun yung gagamitin ko para dumikit yung glue, I mean yung eyelash sa eye pad. So, yeah. So, lagay ko na yung glue. So, lagay ko siya sa ibabaw.
And then, I'll wait for 1 minute, tapos i-delete ko na siya. So, try natin. Ang hirap, guys. So, ayan. Hindi ko na ginamit yung itong part na to. Yung may parang pang mascara. Ginamit ko yung flat na lang kasi nalalaglag siya. Siguro kasi mahaba masyado yung eyelashes ko. Pero, ayan, guys. So guys, the next step is to use the perm lotion, which is number 1 on the eyelashes, and then cover your eye with a plastic wrap. So yung number 1, ito yung number 1, guys. Okay. So guys, yung amoy niya, yung typical perm na amoy. Yung kapag nagkukulit ka sa salon, yun yung amoy niya. Pero tolerable naman. So, gagamit ako ng toothpick. Ingat lang, guys, wag kasi baka pumasok sa loob ng mata nito. And then, nalagay ko lang. So, yan na, guys. And then, nalagyan ko lang siya ng clean wrap. So guys, dun sa lalagyanan, hindi nakalagay kung ilang minutes ko siya dapat i-leave ng ganito. Pero, nag-research naman ako and 8 to 10 minutes daw. So, I'm just gonna leave this for 10 minutes and then I will be right back. So, hi guys, and I am back after 12 minutes. So, the next step is use the fixing agent number 2 on the eyelash and then cover your eyes with a plastic wrap again. So, yun guys. Wait lang ko. So, ito yung number 2, which is the fixation. Sorry kung hindi nag-focus. So, color blue siya. And, katulad ng number 1, meron rin siyang, meron rin siyang cover para iwas. So, kukuha ulit ako ng toothpick para ilagay siya sa akin. So, lalagay ko lang siya ulit gamit yung toothpick. And, feeling ko guys, mag-fail to. Kasi yung iba kong eyelash, hindi na nakadikit dun sa pad. So, ayan guys. And then, I'm going to wait for another 8 to 10 minutes. Then we will go to the next step. Hi guys, so I am back. And the next step is to use the cleanser solution number 4 to clean off all the perm residue. So, tatanggalin na natin siya guys. Tingnan natin kung kumana ba siya sa eyelashes ko. Kuha na ako ng cotton pad. So guys, ang gagamitin ko lang ng is Q-tip. Tapos, idikit ko lang siya dito. So, ito. Hindi ko na niya. Pero yung consistency niya parang tubig lang. Ayan guys. Tingnan lang natin. Titingnan natin kung nag-work pa siya sa eyelash ko. Ganun. What the fuck? So yun na guys, nililis ko na siya. Medyo kinabahan ako kanina. Kasi nagdikit-dikit siya. Pero siguro dahil sa perm lang yun. Kaya nagdikit-dikit siya dun sa glue na ginamit ko. Pero yun, lilinisin ko lang to before going to the next step. Pero ayan guys, yung itsura niya. Dikit-dikit pa yung mga lashes. Pero mamaya. So guys, we are down to the last step, which is use the nutrition oil number 3 to nourish your eyelashes with a mascara brush. So I'm gonna use this brush and I'm going to brush my eyelashes lang. So didip ko lang yung dulo niya. Oh, ito guys, mabango. Amoy flowers. Amoy niya. So didip ko lang yung part. Para isa. And nilalagay ko siya
Hi guys, I'm back again and tinapos ko na yung both eyelashes ko and ito yung finish, pinaka-result niya. So ayan guys. So tingnan natin guys kung gaano katagal yung lifespan nitong perm na to. So I will update you siguro on my next video na, and I would say na sobrang i-recommend ko to and I would definitely repurchase this product since sobrang affordable niya nga for only 329 pesos, and i-leave ko na lang sa description box kung saan ko siya nabili sa Shopee, yung link mismo ng shop na yun. And guys, nung una kinabahan talaga ako kasi nakita nyo naman na dikit-dikit kanina yung eyelashes, pero nung tumagal, ayun, okay naman siya guys. So do not forget na hindi mo siya pwedeng i-wet for 24 hours kasi parang nag-work pa yung perm para mag-stay siyang na naka-curve. So, ayun guys. So, if you like this video, hit the like button, comment down below sa mga suggestions nyo for my new video, and subscribe. So, guys, if you want to watch more of my videos, do not forget to click the bell button beside it to get notified every time I post a new video. So, see you in my next one, guys. Bye!